Hello po sa inyong lahat. Um, gusto ko lang sabihin dito sa aking content about sa HIV. And sa tingin ko um hindi ka naman ganun nakikita everything about in the Philippines pero minsan nan nanonood lang ako and napanood ko itong uh, person living with HIV sa bawal judgmental sa Itbulaga? sa ah, masasabi ko lang, for me, um, kasi HIV yon so transmitted disease yon or virus, di ba? Parang, kasi ano yun eh, mali po yun talaga. And, I mean, sorry to, sorry to say, sorry to say this, pero hindi po ako judgmental na tao. Ako po ay isang advisor or, you know, I'm a preacher now. And I'm also with you. I'm also like you before na maraming kaseks, okay, maraming naging boyfriends, or basta mga ganun. Kasi kung ayaw natin wag kasakit, maging loyal tayo sa isa lang, sa isang partner natin. At wag po natin gawin yung sex na libangan. Wag po, wag po natin gawin itong kalokohan lalo na kung hindi ka nagbabasa ng Biblia. Kasi ang Bible ay masarap basahin po ito. Dahil po, uh, meron tayong lang Panginoon at kinikilalang Father. Ang Father na ito ang siya nagagabay sa atin sa tama. Walang iba kundi si Father above ang ating Diyos. At si, at ang kanyang anak na si Jesus. Okay? Ang um, sabi ni, ni God or ni Lord, sa Bible na kung mag ka, isa lang. Siya lang. Kaya, ang HIV kaya nagkakaroon ng transmitted disease dahil sa kung sino-sino ang nagiging ka-sex. Mali po talaga iyon. Huwag po natin sundin kung ano man yung pupasok sa isip natin. Lalo na kung hindi ka nagbabasa ng Bible at wala kang kaalaman sa salita ng Diyos para ikaw ay magabay at mag-guide, mag isa na rin tong gabay para sa inyo ang aking pag-preach ngayon. Um, wala akong hawak na Bible. Nandito kasi sa, sa, sa cellphone ko ang Bible words. So, uh, pero na maintain naman sa utak ko yung mga knowledge na na, na nakukuha ko sa Salita ng ating Diyos. Okay, so <clears throat> sana isipin natin ang katotohanan na binabalita sa atin ng mahal na Panginoon na mag-asawa ka ng iisa lang. Okay, kung meron man mangyaring pagsubok sa inyong dalawang mag-asawa, andyan ang Bible, buksan, hanapin, nandoon ang mga sagot. Okay, so ikaw, kung ikaw ay isang makasalanan at ikaw ay nadapuan ng ganitong sakit o kung ikaw man ay uh, nag-search lang sa YouTube na kung gusto mo ng payo, narito ako para magpayo rin dahil hindi na, hindi ko pa naman alam kung ako rin ba ay may HIV pero yearly akong check ng aking uh, Ah, uh, antan, um health. <clears throat> so, every year akong may uh, checking ng aking blood test ng aking katawan. Cardio ano ba tawag, isang pa sa English, cardiogram ba 'yon? Sorry, nakalimutan ko. Nandoon. So, tatlo yung klase na chinecheck sa akin yung x-ray, blood blood test and cardiogram ba <laughs> Sorry. Basta yung may tinitingnan, tinidikit na parang mga ano sa katawan mo. Doon. Then, yearly po yun. Dito po sa bansang Japan. <laughs> Dahil uh, nagdo-doctor din po ako dito dahil beside that, um, meron akong stress sa sleep. So, nagagamot din ako sa sleep ko. Yun, basta yun eh. Um, ang, ang usapan lang natin dito is about sa HIV na ito na kung maaari ay maging ayusin natin ang buhay natin para sa Panginoon dahil ang katawan natin ay ito ang temple ng ating Diyos, sa ating katawan. Kaya ako ngayon, bumabawi ako sa Panginoon. <clears throat> Every day ako nag-exercise and ginagawa ko yung yung nararapat na magandang kalusugan na gusto kong ialay para sa ating Diyos. Kasi ako ay naging pabaya din sa aking health, sa aking katawan nagkaroon din ako ng maraming karelasyon, maraming sex in life. Okay? So, ako naman, kinikinit ko, hindi pa naman ako maabot ng 10 years, so hindi natin, hindi ko rin alam kung meron ba akong HIV. But yearly, nagpapa-check ako ng uh, health and blood tests. Okay? So, ang findings naman sa akin ay Uh, yung calorie uh, calories ko lang ang mataas. So, walang problema sa anumang ano. But siyempre, every year talaga kailangan ng ng health check. Okay, health check up Yan. <clears throat> at kailangan din ng gabay ng Panginoon talaga, magdasal at maging honest tayo sa ating mga partner. Huwag tayong pabaya wag tayong kung sino-sino na lang ang ginugusto natin, ang ginojowa natin. Kasi ako naranasan ko na yan. At ako ay nagbago. At itong pagbabago ko ay gusto kong ialay para sa Panginoon. Isa na rito ang pag-aalaga sa ating katawan. <clears throat> Lalo na itong napanood ko nga sa bawalang judgmental sa itbulaga yung about sa HIV na may mga HIV na people so kaya napapreach ako ngayon at gusto kong magsalita para na rin sa inyo para magabayang kayo so yun lang po yung utos ng Diyos na kung magkakaroon ko na ng karelasyon or asawa kayo ay magsasama at kayo ay mag, mag magiging isang one flesh mag dun sa Tagalog. Basta one flesh. Pag kayo nagsama, hindi na, hindi, hindi na kayo pwedeng paghiwalayin ng tao. Yun ang sabi ni God sa Bible. Kapag ikaw ay nag-asawa, siya lamang. Huwag ka nang titingin sa iba. Huwag ka nang mga ngaliwa. Kung ano may pagsubok na kailangan kasi, ano eh, mabuhay kang may faithful, may pananalig, may may Diyos, may kinikilala kang Diyos, hindi yung kilala mo lang ang Diyos sa pangalan niya, kundi dapat mo siyang kilalanin ng kung sino ba talaga siya at kung nagbabasa ka ba talaga ng Bible. Kasi ako before, hindi rin ako nagbabasa ng Bible. So, <coughs> mas better magbasa ng Bible, manood ng mga preacher like this. Ako ay dating hindi rin ako naga-advise at hindi rin ako preacher. So, I humble myself before the Lord, before the God. I humble myself to him. Kaya gusto kong i-share ito sa inyo para magabayan din kayo. Okay? So, yun po. 'Wag po kung sino-sino at kung Siyempre, HIV yan. Meron nga sa sinasabi nilang blood transfusion ba yan? Oo. Yung pag, hindi natin, kung may mga ganong pangyayari, basta magdasal pa rin tayo para gabayan tayo ng Panginoon at siyang bahala sa atin dahil walang imposible sa Diyos. Okay? Kahit gaano ka pa or kahit gaano kaliit ang iyong pananampalataya, pero, walang imposible sa kanya pag ikaw ay talagang lubusang may paniniwala sa kanya. Okay po. At ikaw ay gagaling. Ikaw pa ay maliligtas at isisave kanya. Okay, kahit nagkasakit ka man ng HIV at nalagpasan mo ito na may pananampalataya, ginagamot mo ang sarili mo at kailangan kasama mo ang Panginoon Okay, and now na kung nakita mo itong video or if ever na ikaw ay baguhan na hindi mo pakilalaan Diyos, kailangan mo nang malaman ang katotohanan na ang pagkakaroon ng karelasyon ay dapat iisa lang. Okay, huwag natin paglaruan kung may mga pagsubok sa mga relationship, huwag natin masyadong ibigay lahat ibuhos lahat sa kanila or ipagsawalang bahala ang ating buhay bahala na, bahala na, ganyan ganoon boyfriend, boyfriends, kasi ganyan ako before nung ako ay nasa Pilipinas kaya nga ako pumunta ng Japan at nag-asawa kasi ayoko na ng relasyon kasi hindi talaga maiwasan dahil syempre wala rin ako nun sa akin tuliro dahil parang stress ka sa buhay or depressed ka or bakit mo nagagawa pa yung bagay kaya nga nung times na yon isishare ko lang sa inyo nagdasal ako sabi ko Panginoon ako'y pagod na pagod na ako makipagrelasyon bigyan nyo na ako ng asawa yon kaya after a week na ng Diyos yung aking panalangin pinigyan niya ako ng asawa Japanese Dasal ko pa nun, kaya na bahala ama. Kasi ako ay sinner din nun. Hindi ko pa siya kilala. Nagdadasal lang ako sa simbahan. <clears throat> ang sabi ko lang, pagod na ako sa trabaho, pagod na ako sa pagrelasyon Um, ipahinga niyo ako. Bigyan niyo na ako ng asawa. Yun ang sabi ko. Either Japanese or I don't kasi namimili ako sa tatlo, Japanese, Americano, Pilipino. Sabi, eh, ang nasa isip ko noon, Japanese na lang sana kasi. Mukhang mababait. Tsaka, okay naman sila. Dinig, dininig ng Diyos yun. Din, dininig niya ang aking panalangin. So, ayun. One week. Then, sa ikaw, ito na ba yun, ito na ba yun Lord? Then, syempre, naninigurado ka. So, nag nagantay pa ako ng one year. Siya na nga talaga. Kasi sinagot ko siya. Ay, umuuna ako na sumama sa kanya nun. At sinagot ko na siya nung after one year. <laughs> Kaya nandito ako sa Japan. At kasi ang work ko nun ay sa club din. So, masasama din yun. Kasi nilalabas din kami doon sa EDSA Complex yun. Pero noon, maingat din ako doon. Pero minsan, pag may boyfriends, hindi ako maingat sa boyfriends talaga. Lalo na pag Pilipino. <clears throat> Pero, may, ma may mas more than na nangyari pang ka, ka worse na nag medyo nagpahamak sa akin nung namatay ang aking husband. ako Ako'y bumalik sa dating gawin. Kasi sabi ko nun, hindi ko pa kilala ang Diyos nun ha. Ah. Sabi ko nun, um, <clears throat> ako'y ma mawawalay sa inyo Panginoon. Ako'y gagawa ulit ng hindi na, na hindi hindi nyo na naisin. And then, sobrang depressed talaga ako na depressed na ako sa buhay. Stress, lahat na. Napuno na ako pinabayaan ko na sarili ko. Then, nag-give up na ako. Hindi ko na kaya. As in, nandun na rin. Oo, oh, nandun na rin tayo sa, sa inyo. Yung sa, sa iilan dito sa, na, sa napanood ko, sinabi nila. Gusto, gusto, nung nalaman nilang may HIV sila, gusto na nilang <laughs> mag-suicide, magpakamatay, pero hindi rin po yun ang dahilan. Tama po yun na mag-move on sila at acceptance at yung paggagamot. And dapat kailangan meron kang Diyos. Kasi, after life mo, kung mamamatay ka, <clears throat> ikaw ba iligtas o hindi? Kasi, meron pa tayong second chances of life. Magkakaroon pa tayo ng panibagong buhay sa afterlife na makakapiling natin ng Panginoon at ang mabubuti ay makaka makakasama at makakapiling ang Panginoon pero ang mga hindi mabubuti at mga masasama or yung mga nag-suicide, nagpakamatay, ay hindi makakasama sa panibagong yugto ng mundo. Kung hindi niyo po nalalaman, may sa second coming of Jesus, <clears throat> may bagong langit, may bagong mundo. New earth, new heaven. At wala nang masasama doon. Okay? Kaya, binago rin ako ng Panginoon para makilala ko siya dahil hindi rin ako aware sa sinasabi dun sa Bible na may bagong, panibagong buhay with Jesus, ha? At makikita natin ang face ni Jesus. Hmm. Mapubuhay tayo dun, na Kasama ang ating mga uh, believers in Christ yung mga naniniwala sa Diyos at sumusunod sa Diyos. At dun sa mga masasama at hindi kinilala ang Panginoon at sila'y nagpakamatay or kung ano man mga ginawa nilang mga masasama sa buhay at hindi sila nagsisi sa kanilang mga kasalanan, hindi, hindi sila magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Okay? Kaya You are so blessed kung nakita mo itong video na ito. Kasi ako ay isa ring makasalanan at nanggaling sa samat saring masalimuot na buhay bago ko nakilala ang Diyos. So God bless you. Nakailangan mo makilala ang Panginoon, okay? So ako ay isang preacher na ngayon and an advisor And in my YouTube, nag a na ako, nag-preach na ako. So, magdasal lang po tayo at pinagdarasal ko, pinagdarasal ko lang din itong YouTube ko na gabayan din ang aking YouTube para sa mga taong gusto maghanap ng katotohanan at kaligtasan nandito rin po ako para maggabay sa inyo at magsalita sa inyo ng patungkol sa katotohanan ng ating Panginoong Diyos. Okay? <clears throat> ano pa bang masasabi ko? So, ayun. Um, tuloy lang ang buhay. Ako ay binigyan ng Panginoon ng, ng maraming chances sa buhay na ito. Hindi man sobrang dami pero Maraming beses akong nadarap, nadadap, nadadapa. Maraming kapal pa kan na akong nagagawa sa buhay. Pero yung pagbabalik loob ko sa kanya, mas tumataas yung level. Yung unang level na ng faith ko sa kanya ay hindi pa 100%. Pero malakas lang yung faith then hanggang sa naging level 3. Level 3 na yung faith ko sa kanya. Kaya ngayon nagpabasa na ako ng Bible. So nakilala ko lang ang Diyos. 2018 December. Doon ko na siya nakilala. Nag-search -search ako. Kasi basta nung nung ginivaf ko na yung sarili ko, yun, hinanap ko na siya then sinik ko na talaga siya yung puro siya na lang kasi andun yung faith ko talaga eh na magbago na hanapin ko siya at kilalanin ko siya nang hindi ko inaasahan kono ano yung mga na, na ginabayan ako ng Panginoon sa pagbabago kong ito so i hope na ma blessed kayo kasi binless ako ng Panginoon na magbago at pinless niya ako na hanapin ko siya. Marami kong sa totoo'sin, marami pa akong experiences talaga na pwedeng i-share at i-testimony para para sa inyo kahit paulit-ulit man ito. Napakaganda ng relationship ng Panginoon sa akin. And I pray na maliktas po kayo. Huwag po tayo mapanghinaan ng loob. Alam ko naman na ang aking mga kapwa Pilipino ay talagang malalakas. Pero may iba, hindi nakakayanan. Pero as long na masisave natin ang life ng bawat isang tao, gawin natin hanggat hindi pa huli ang lahat. Tulad na lamang ng ganito. preach, pagbibigay kabay sa ating kapwa. Okay, so mahaba na po ito. So, kung may nakalimutan man ako, so I will do a content na lang or extend extend another content about it kasi hindi po tayo matalino. Hindi ko naman hindi ko naman ni write down ang aking sas sasabihin or sinabi ngayon. <clears throat> minsan nira write down ko pero ngayon pagkatapos ko manood nung judgmental sa TV sa sa aking, sa aking PC ay sabi ko gusto ko magsalita gusto ko mag-preach, gusto ko mag ano ito nagsalita ako agad sabi ko tingnan ko kung anong kung anong aking masasabi so yun so ang napaka-importante po, magbasa po tayo ng Bible. Surrender yourself to the Lord. Accept, accept Jesus as your Lord and Savior. Huwag po tayong, huwag po natin ipababayaan ang sarili natin sa, kasi parang pinapanalo natin yung kasamaan. Dapat ipapanalo natin ang ating Panginoon. Siya dapat yung ating ipapanalo, hindi yung kalaban niya. Kasi yung kalaban niya, pag nanalo yun, matutuwa pa siya, di ba? Kaya kung mahal natin ng Diyos, kung mahal natin ng Panginoon, siya ang dapat natin itayo sa buhay natin na ito. Okay po? Kung, kung gusto nyo, sa side, sa side ng ating Diyos, okay? Kasi kung gusto nyo sa side ng kasamaan, ay wala na po akong magagawa dyan. Ako ay isang advisor at preacher lamang. Nawa, magabayan tayo, kayo ng Panginoon sa araw-araw natin pamumuhay. At nawa, gusto ko magkaroon ng kaibigan na kung sino man. Basta kung sino man maka-watch nito. God bless you. I pray for you. And Lord, thank you for this day. And thank you again for the knowledge. Guide us, O Lord. Thank you, Jesus for the knowledge and this <laughs> so yun lahat i-lift up lang natin sa ating Panginoon at siya nang bahala okay so thank you God God bless us amen thank you see you in my next content and God bless our page or our channel thank you